Hello guys, dito ako ngayon sa Dipolog City. Ako yung inutusan ni mama na kumuha sa mama ni Doc. Medyo rito. Gabi na kasi, mga 7:30 na rito. Ang gabi. Hindi pa sila Diyan nagtatrabaho yung mama ni Doc. Mamaya daan kami ng Boulevard siguro. O kaya sa Plaza Katipunan. Ayan na yung mama nito. Ayan. Tara, uwi na tayo. City Boulevard. Walang traffic. Dinala ko sana si kanina kaso walang helmet. Kaya naiwan. Kaya daan tayo